Nak. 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 Uy, hawa mo din na! Hoy, hawa din na! Sige, oh, nag-lagay. Padayon ka, Chen! Padayon ka! Baka totohanin ko yung sinasabi niyong pindutin ko yung vibrator ng sanlibutan. O, guguho kayo riyan. Ginoo ko mga manang, naglino, ginoo ko nakuyawan, kay ko nakagawas ko, kay nag-anaanan akong TV. Ginoo ko, Pastor, asa ni mo gibutang ang buton, dabig simba ko gihilabtan na sa bata, giduwaan na wanina ninyo. Ako ginoo ko mga disgrasya, in taong tanan, ang buton sa kalibutan, asa na ni mo gibutang, gihipos in taon dito sa safety nga lugar. Nagduwa ang mga bata, bas ilan na nagituplok-tuplok diha, ginoo ko. Mga damay ng mga sibilyan. Lindol, stop! Stop! Pasalamat kayo sa akin. Tingnan niyo, pagka may mga kalamidad na ganyan, marunong pala kayo tumawag sa kanya. Lord Jesus, patawarin mo po ako. Naku, sa panahon lang ng linggong, panahon ng